This is Cyrus A. Hindi ko kaya yun eh. Hi guys. This Cyrus is... A. Cyrus A. Halloween ideas. Ako na nga dyan, ako dyan. Ay! Puta! Parang ang haggard. Ganyan? Okay. Para matakatakot. Hi guys! Welcome back! Ayusin yung lighting Ayan na. natin dito. Diba? Hi guys! Welcome back Ayan to na, my araw. YouTube Mas okay channel. na yan. This is Patrick G. And may kasama tayong very cute na bata. Oh. Cyrus Agustin. Yun! Yan. So, for this vlog, gagawa tayo ng isang makeup tutorial. So, kung napapansin nyo, medyo madilim. Kasi syempre, para to sa ating Halloween series edition. Okay. So, dito sa vlog na to, may makeupan natin si Cyrus. Si Cyrus Agustin bilang Joker. Yes! Patingin nga nung, ay, nasa cellphone mo pala. Pakita natin si Joker. Basta mamaya na lang, ilalagay ko dyan yung itsura ni Joker. And so, ang difference lang dito kasi ang gagawin natin, color red yung buhok niya imbes na color green. Okay? So, mag-start na tayo. Dapat may ilaw. Kasi mo yan. Ayan, so first step, syempre, apply nyo muna yung foundation. So, kanina nag-start na kami. Ilalagay ko na lang yung foundation sa face niya. So, syempre, nandito rin ngayon si Agustin. Pakita ka naman, Mike. Woohoo! Ito ka saan? Ganito. Ganito. Hindi ganyan. Hindi ganyan, Ben. Ganito na. So, lalagyan natin siya ng color white na foundation. Ikaw gagawa sa bibig. Saka sa mata. O, di ba, te? Tignan mo yung kanina, kakulay niya lang. Bait. Naghalo tuloy. Bait. Magat pala ito na lang. Malo tuloy siya. Ayan yung maging white. Mas marami yung kanina. Hindi, okay. Sa boba. Meron ba doon? Sa Rosario pa yun. Yung, diba, yung eyeliner, yung kilay niya walang nakapitan ka agad. Lumaban ka. Para naging kamukha mo si Corazon. Sino? Ayun. Corazon. Si Corazon. Bigyan pa ng kulangot yung sponge. Ay, ito nga. Hindi, yung syempre yung sa person. Ano bang ginagawa mo, Cyrus? Lagyan mo lang yung bubugin kita. Mike, patingin nga ng gagayahan. So, nakapag-apply na tayo ng foundation. So, para to sa mga inyong Halloween ideas. Yung mga Halloween ideas. Hindi pwede, Sai, kasi yung buhok mo Kailangan na muna. Ganyan yung Huwag kang pasaway, ha? Nakikita ka nila sa video. O, sige. Mapapanood din sa Sagot sarili ka, mo hindi na. ka maano. Diba gusto mo maging vlogger, Kasi sabi sikat. mo? Magiging bida ka na. Yan, so ayan na ang ating final look for the foundation. Medyo buo-buo lang siya. I'm so sorry. Wala kasi dito yung assistant natin na si Alvin G. Assistant. Parang kamukha mo tayo naging assistant. Hindi mo linis yung ngipin ni Tito Pat. Ako nakakahiya sa mga view. Ano hindi malinis? So lalagyan natin siya ng lipstick. Ito. Ito. Ayan na lang. Yung sobrang Yan na lang. nakakatakot. Ayan na lang. Sai! Ito pala yan. Ito. Pula ba? Medyo na bagay na. Ako na nga dyan, ako dyan. Ay! Puta! Wala! Ang bait ko. Nilaglag niya. Pinutol, naputol lang. So, ito na yung look natin para sa kanyang bibig. Perfect, di ba? Tanggalin mo na yung sa ano ko. Uy, dahil sa akin hindi ka makahinga. Ano eh?
Christmas party nila. Ay, kumakalat eh. Ang pangit trek marunong masyadong mag-edit. makakalat. Ito na lang tayo para maging mata. Facebook. Sali, Yung lipstick Next powder, Baby Johnson's baby powder. Bait mo. Hindi, para maging matte. Nakatuto na naman kayo ng panibagong technique. So, kung gusto nyo maging matte yung lipstick nyo, pwede nyo siyang lagyan ng Johnson's baby powder. Johnson talaga? Mabango ba? Mabango? Mabango? Huminga ka saan! Nagkukulay violet ka na! So, hipan nyo lang siya ng ganyan. Nasa iyo ang baho. So, hipan nyo lang siya para to make sure na even. Then, napadaming pulbo. Parang bagong pagupit lang kay Peng, ha? Oo, may mali na. Di ba? Oo. Ganda yung ticket. Na pang... Nadadayo na siya ngayon. Makeup mo, bawi-bawi tingnan yung ginawa mo. Kaya mag-practice na yun. Masakaraan na yung makeup ni Cyrus. Uy, grabe ka. Eh bakit syempre ka ba nakatakot na? Kaya binaboy na lang, gano'n na eh. Hirap ata tanggalin yung Ano pa yung final look? Yan ang dumilag ka Ano talaga pag eyeliner eh. Pag eyeliner, medyo masakit talaga. So, ito, eyeshadow yung nilalagay ko sa kanya. Brown kasi ito eh. Pero pwede na din ba? Oo, okay. Pwede na din. So, brown eyeshadow yung ginagamit ko sa kanya. Ito pa rin yung nandun sa una kong vlog. So maganda pala make-up yung mga bata. May lipstick kasi. Eh sabihin mo kapag masakit ha? Sabihin mo kapag masakit ha? Papi na make-up mo. Ang noise line. Parang nga siya, ano yung... Talino mo naman mong asong patsi. Yung Design Fashion 21 na. Adorog. Ay, yung corny track, huwag na yung ganyan. Hindi, ito lalagyan ko ng matte. Astig. Ganun ka. Astig, patini ka ng bibig. Natakot niya siya. Yan, so nalagyan na natin siya ng colored wax from Penshoppe. Ang kulay nito ay color red. So, kasama po natin ngayon si Brother Michael, ang ating assistant makeup artist. So, sinusulatan niya lang ngayon ng damage, yung taas nung, ay, nalagyan yung buhok. Oh my God. Parang nagsulat ka Ay, ng ganda nga ballpen. nun dun sa ano niya. Kaya nga eh. Ang hirap mag ano dito kapag may ganito, kumakapit. May makeup na. Ang bait. Talaga. Next week. Ay, next week. Sabay ba ng birthday? 70. Nasaan na? Sige. O sige, Mare, magkita tayo doon. Bye. Uy, Tim, sobrang kapal lang. Hindi, dito. Bibisan pa ba siya? Para makita natin. Patola ka. So ito na po yung ating pinaka-final look mga kababayan. So makikita nyo naman, naging Sleeping Beauty. Tumingin ka na dito, dali na. So inaantay lang po natin na magbihis po yung ating make-upan kanina. So nakatulog po talaga siya. So munting paalala lang para sa mga gagaya nito. Medyo nakatulog po yung ating make-up. So ayan na ang ating final look. Woohoo! So ayan na ang ating final look. Woohoo! Dilat na. Dali na, dilat na. Picturean ko siya sa labas, te. Pipicturean ka na lang para may hindi na picture makita yung siya. sarili mo. Yan guys, so bali yun na yung ating makeup tutorial. So if you like this video, please hit the thumbs up and hit the subscribe button so you'll end up notification bell so you'll be notified for my future updates. Thank you so much for watching. See you on my next one. Bye-bye! Woo! Wag lang ako. Dali na, dilat na.
Picture ko siya sa labas, te. Sige. Pero may Picture ka na lang photo, para may hindi na picture makilig siya. sarili mo. Right.